Burong TV. What's up, kaburong? Mag-chocolate challenge me. Salamat sa sponsor ni Jinilin Mata. Ako na si Burong Goryo. Ako pala si Lolo Dokyo. Ano si Burong TV? Mga na sila. Chocolate challenge. 1, 2, 3, go! Let's go! Sige, sige! Bayo ka ko. May ba siguro yun eh, oh? Oh? Kamot, istinis mo yun. Yan. Oh? Sige, kay darabate premyo ron. Ato premyo ano kay Coca-Cola. Mali malamoy. Kaya mo yan. Oo, yan marunong tubig. Ako yung isunod. Kung matukan mahal, ito tubig rin ha. Isunod lang to. Tubig lang sa tubig. Oh, Goryo, magis Goryo. Nakuha ka. Sige, sige. Sige, Coca-Cola ra ba premium ano yan? Plus, usa ka sakong bugas. Ha? Usa ka sako, may son. Si Lolo Dokyo pala na. Si Lolo Dokyo lang. Wala na yung bagyapuan pa yung Lolo Dokyo. Burpupira ka. Pogi nito. Sige, sige. Nakalulilo ka. Tolo na lang ako. Wala, naluya mo yung si Lolo Dokyo eh. Di madaan. Ano naman yan? Goryo, sa may lasa sa tsokolate. Masarap. Sige, sige, sige. Huwag ka na! Dapat! Oh, yaman. Nagilag mo ko niya. Asin na sa mata. Takoy yung si Lolo Dokyo mo. Sige, sige, sige lang. Huwag ka mga mo. Goryo, nakuha ka siya ako. Hapit na, hapit na. Ano ba yan? Ano na? Ano, busog ka? Huwag ka na magkagani. Wow, may kamot. Bakit pa rin yung Yung kakamot, kakamot. Ano sa puso? Lumos? Pilit kamot. Sige, paspas. Tulaway na. Tulaway. Baga may rana. Tulaway. Gani yan. Kusugin ka mukha kung ganyan, karo wala. Oh, galing ka rin, oh. Ano tawag po? Ih. Tulaway na. Tulaway. Ang kasani, ang Lolo Dokyo sa awak kamot. Ano na kayo? Lain mukha ko naman. Si Lolo Dokyo, naluya si Lolo Dokyo yung nagusog. Dahil. Sudah. Sige, hapit na. Dahil. Magbukas na kayo. Di ba ito simulawin mo? Wala ba yan? Dudulin. Ano sabi niya? Ano ka, hilak mo ka, hilak. Lain, mali kang bumusok, hilak. Sakto yun, hindi nga ni i-vlog eh. Sige, sige. Diwas. Gabay lang kantos. Antos na sa... Gabay lang. Dako na yung tiyan niya, limarang kabog, siya limarang na. A few moments later. What's up, kabarong? Manamig kaon, di na mada. Di, bahulot. Ha? Lagi sa may daog. Si Burong Goryo.
Sa istorya. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Hi! Hello. Manami ka, salamat sa paglanto sa video. Please share. Subscribe and Burong TV. Bye-bye. Ito ni Madam Jeneline Mata. Salamat sa pag-sponsor sa among Chocolanay Challenge. And please subscribe Burong TV. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Shoutout dekod sa... Sugay. Yatat ba? Manang Shoutout dekod sa Top Largo.